Yo, what's up, what's up, what's up? Good morning mga tropa. Alright, so muli tayo nagbabalik sa ating panibagong vlog mga tropa, no? So, sa vlog pala na to ay ito pala yung pang isang buwang old na ng mga ating mga pasisiw mga tropa, no? So, dahil 1 month na sila ngayon, magbibigay tayo ngayon ng purga. So, ito pala, flex ko muna yung mga 1 month old natin na mga chikiting. Ayan o, grabe no. So ganito na sila kalalaki. Pero isang buwan pa lang itong mga tropa. Ayan mga to. Ayan. So magbibigay tayo ngayon ng purga. Ayan, pupurgahin natin sila mga tropa. So gamit natin ang bastonero. So susubukan naman natin ng bastonera na pang purga mga tropa, no. Ayan. So, ang oras pala natin mga tropa 9 o'clock ng umaga. So, hindi ko sila pinakain kanina para pagbigay natin ng purga, talagang susunggaban agad nila. Kasi yung purga na ibibigay natin, ihahalo natin sa patuka nila. Ayan. So, tingnan nyo naman mga tropa yung mga quality na manok natin. Ayan sila. Ayan. So ito yung anak ng golden girl natin, saka yung tatay kasi is golden gray. So ito siya mga tropa. So ito ay ang lumabas na ito ay isang golden boy. Ano, purong golden boy yan mga tropa, puro. Paa pa lang mga tropa, oh. Sa paa quality na, ayan oh. Ayan. Pantay na pantay yan. Ang haba ng paa mga tropa. Ayan o. Diretso yan. Ayan o. Ayan. Tapos yung sa mata nakalabas. Ayan o. Labas na labas yung mata mga tropa. Tapos yung sa katawan, bata pa lang pero grabe o. Bultong bulto na. Ayan mga tropa. Haba ng haba ng bias. So ito ay isang lalaki mga tropa na golden boy. Ayan, golden boy. So purong golden boy ito mga tropa. Ayan, so ito yung isa sa mga quality na napalabas natin. Ayan. So bali yung mga pasiso pala natin iisa lang yung lumabas na gray. So halos karamihan sa lumabas ganito golden boy saka golden girl. Ayan mga tropa. Alright, so magbibigay muna tayo mga tropa ng purga. So yun yung vlog natin ngayon. So magbibigay tayo. So lahat ng mga nokis ko hindi ko pa nabigyan ng patuka. Pati yung sa 2 weeks natin bibigyan na rin natin ng purga mga tropas. Pero yung sa mga 2 weeks na pasiso natin, ang ibibigay lang muna natin is sulfur QR. Ayun. Alright, so simulan na natin itong mga tropa para masimulan na natin. Yan. Ang ganda mga tropa, oh. Alright mga tropa, so magtitimpla lang tayo ng purga sa kaya patuka. So ito pala yung gamit natin ngayon na patuka. So nagbago na pala tayo ng binibigay na patuka. So ang ginagamit natin is yung na ba yan? Yung salto. Kasi wala tayong mabili na sagupaan So salto na pang 1 month to 5 months mga tropa. So yung sagupaan kasi wala tayong mabili. So yung naisip ko salto na lang. Salto na lang yung bibigay natin. So wala dito. Pero ito mga tropa, chick booster din to, salto. Pero yung isa kasi, yung kulay yellow, wala kasi. So yun na yung binibigay natin. So nagpalit na tayo ng patuka mga tropa sa mga isang buwan natin na mga sisiw. Pero sa mga sisiw natin na 2 weeks na magti 3 weeks na, ang binibigay natin is salto na pang 0 old to 1 month. So ito yung binibigay ko sa mga ilan ba? Magti 3 weeks na mga sisiw natin.
So, papakita ko muna yung mga 3 weeks, magti 3 weeks na sisiw natin mga tropa, no? Ito sila. Yan. So, hindi ko rin sila binigyan kaninang umaga ng patuka para maisabay na natin sa pagpupurga. Kasi pupurgahin natin itong mga sisiw natin para, yun, mas maging healthy sila. Kasi para mailabas nila yung mga bulate sa katawan nila mga tropa. Right, so simulan na natin to. So ito yung bibigay natin. Salto. Ayan. So ganito lang karami mga tropa yung bibigay natin. Kahit nasabihin natin marami sila pero kunti lang yung bibigay natin. Tapos hahaluan natin ng bastonero. Ayan, bastonero. Halo na natin sa pagkain nila. Yan. Tapos babasahin lang natin ng kunti yan mga tropa. So kunti lang naman, hindi naman masyadong marami. Tapos hahaluin lang natin para mahalo yung purga sa patuka nila. Yan mga tropa, kunti lang naman. Yan, ganyan lang. Sino kaya yun be? Yung plastic na kutsara ko dito. Baka tinapon ni Kai. May pinanghahalo kasi ako dito mga tropa. Nakuha na lang tayo ng bago. Ay, so ito na lang. Pwede na ito. Dito ah. Ito na lang. Ayan, hahaluin lang natin mga tropa yung patuka nila para kumalat yung binigay nating purga. Pwede nyo rin pala itong ihalo sa inumin nila mga tropa, no? Pero sa atin kasi direct na natin sa patuka para sigurado, no? So ganito rin pala yung gagawin natin sa mga 3 weeks, magti 3 weeks na mga sisiw natin. Ayan mga tropa, oh. Nahalo na natin. Purga. At pagkatapos mga tropa, pagkatapos natin mapurga. Okay na be, okay na. Oo. Pagkatapos natin mapurga mga tropa, magbibigay tayo ng probiotics, mga 2 days o 3 days na probiotics. Tapos bago natin sila ilalagay na sa lupa. So papakawalan na natin sila mga tropa. Para dun na magsisimula ang tunay na laban ng isang breeder. Ayan. Tunay na laban kasi dun na malalaman kung effective nga ba yung kalamansi juice na binibigay natin sa kayong gatas. Alright. So ito yung bibigay natin mga tropa. Bastonero. Halo sa pagkain, sa patuka. Hindi pa pala ako nagbibigay ng tubig nila mga tropa, no. So ito pa lang. Wala pa talaga. Magsimula ka na ng umaga. Ito na yung mga sisiw natin, no. Ayan, ang lalaki na. So ito yung nag-iisang gray na lumabas mga tropa, oh. Ayan. Dito na si itim. Mga astrolop ko mga tropa. So sinama ko na rin sila dyan para hindi masayang yung mga patuka natin kasi mas matakaw kasi yung mga astrolop eh. Ay, so bibigyan na natin yung purga nila. Yan. Susunggaban na nila yan. Grabe, oh. So mamaya magbibigay na rin tayo ng inumin nila. So susunod natin mga tropa yung mga magti 3 weeks na mga sisiw natin. Alright. Yun, alright mga tropa na. So yan, pinapakain na natin yung mga 1 month old na sisiw natin. So ngayon naman ay yung tawag dito yung mga 3 weeks old natin. So ganun pa rin,
halo natin yung purga sa patukan nila. Ito yung chick booster yung gamit natin. Chick booster pa rin na salto. Dati sagupaan kasi pero wala tayong mabili mga tropa. So ganyan lang kakunti. Tapos gamitin natin itong Solpar QR. Yan. Yan ang gagamitin natin para sa mga magti 3 weeks na mga alaga natin. So ganun pa rin mga tropa. Halo lang natin yan. O, tama na yan. Yan, pwede na yan. Kunti-kunti lang naman. Tapos babasahin ulit natin. Tapos hahalo natin mga tropa. So ganun kasi yung ginagawa kong pagpupurga sa mga chikiting natin. So yung mga 3 weeks pala natin mga tropa nung tawag dito, Albany Gray. So Albany yung nanay, tapos Gray yung tatay. So magkapatid sila sa ama yung mga nandito. So Golden Gray din yung yung tatay na mayan. Tapos Golden Gray din yung tatay ng mga nandito mga tropa, yung mga 1 month old natin. Pero may nakita na kasi ako dun lumabas parang, pero babae yata. Gray yung lumabas na isang sisiw. So pagdating ng panahon mga tropa, yung gray na nag-iisa dito saka yung gray din na nag-iisa doon, sila yung kakastahin natin para sulit, no? Para sulit na purong gray, diba? Ito yung hinalo natin na patukan nila. Mamaya-maya na tayo magbibigay ng inumin nila mga tropa pag maubos na lahat nila yung mga patukan nila. Yan. Alright, so ibigay lang natin to sa mga patuka, sa mga sisiw natin. Tapos bukas na tayo magpapalit ng sapin nila mga tropa kasi kagabi lang to, pero grabe oh. Ang kakain na yung mga tropa. Right. So ganun lang yung pagpupurga natin sa mga sisiw mga tropa, no? Yan. So sulipin natin yung dito. Yan, malapit ang maubos. Yan, matatakaw kasi yung mga astrolot natin mga tropa. Tapos sa susunod na vlog natin pala mga tropa, no? Kasi ililipat na natin sila. Ilalapak na natin sa lupa. Pipiliin na natin, namimili tayo doon ng mga quality saka yung mga hindi na dapat na manong tawag doon, o mag-out tayo, magkakaling tayo mga tropa. Kasi syempre kailangan yung mga quality ang ibebenta natin. So pambenta, pang commercial to mga tropa. Pero syempre sa mga pagdating ng panahon yung mga bibili, at least alam nila na quality yung mga ibibenta natin. Hindi basta-basta na kahit na may kunting reject, sige, go pa rin, i-out pa rin nila para lang makapagbenta. Pero para sa atin, siyempre quality yung mga ibibenta natin. Hindi tayo magbibenta ng yung may kapansanan o may diferensya, diba? So yun ang magiging vlog natin sa susunod mga tropa. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog na to. At nakita nyo naman yung mga sisiw natin na mga 1 month old na. So napakalalaki nila at napakasisiba. Ayan sila mga tropa. So masasabi ko na quality talaga. So yun lang yung vlog natin mga tropa. At ingat po tayong lahat and God bless. Ayun, pero may shoutout nga pala tayo mga tropa, no? So nakalimutan ko. So, salamat din pala sa lahat ng mga nag-subscribe. So, mayroon na tayong 164 na subscribers. Ayan, salamat sa walang sawang suporta. So, shoutout pala kay Mel Janjan Ginsaya, kay Idol Eliasar Rupao, kay Idol King Benz Moto. Shoutout din kay Idol Kalsada Moto TV, kay Idol Abdul Malik Jangka TV,
Kay Idol Norman Paduman from Tagum City, Davao del Norte. Ayun, shout out po sa lahat ng mga taga Davao, taga Tagum, ayun, mga tropa natin. Ayun, shout out sa iyo, Idol. Idol Norman. Shout out din kay Idol What's Up, mga kaburnak. Ayan, kay Sir TD Reyes, shout out din po sa inyo. Shout out din po kay July Balesteros. Kay Idol Tiger Horse. Ayan, oh. Kay Idol Lejo Rabino. Ayan. Kay Idol MG Eric Adventure. Kay Idol Alas ng Mariposa Official. Ayun, so sila po yung mga nagpapa-shoutout sa mga last na vlog natin. So, shoutout po sa inyong lahat and maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At yun, no, may 164 na subscribers na po tayo. Ayun. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa. And see you po sa next na vlog natin. At abangan nyo po yung next na vlog natin mga tropa. Alright.